Alright guys, nandito tayo sa Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. Bibigay tayo ng libreng gupit sa buong barangay ng Bukana. Nakita nyo naman ang ganda ng lugar, napakaganda. Malawak na tanawin, preskong hangin ang nandito. Hello sa mga taga Barangay Bukana. Magdahay naman kayo dyan. Ayun, meron tayong mga gugupitan, marami na. Mga ilang kaya ang gugupitan natin ngayon? Marami, no? Ayun, marami tayong gugupitan mamaya. Ipakita lamang natin yung lawak ng lugar. Ang lawak pa nito, no? Mga kawasalak! Magandang umaga. Nandito kay Barbero ng Bayan. May kasama akong mga vlogger ngayon. Barbero ng Bayan, Michael Bards TV, Michael Bards TV. Ayun, sinurprise namin sila, Kuya Mario. Ang dami ni Kuya Mario dito. Ako'y tulog pa eh. Hindi na alam na pupunta kami. Tapos bigla may kumatok sa amin, may naghahanap daw. Pero hindi ko na-expect na may dadating na tao. Isay Racho. Shoutout po tayo kay Isay Racho. Isay Racho, madam. Ma'am, magandang umaga po. Nandito po yung inyong mga Alagad. alagad nyo. Yung Maki, napakabait talagang tao to. Ginulat kami. Galing po. Yan, si Maki Sayratso, Karin Baling. Ma'am, magandang umaga po ma'am. Yes, yan, tama po yan, Kuya Madi. Ayun, meron. Sa tamang napakabait po talaga po ni Kuya Madi. Meron naman siya tutulungan mamaya. May kulong namin lahat. Gulat lang po sila kasi biglaan sila pumasok. Kasama si Kuya Madi, wala pa si Japper Sniper ang hinahanap namin talaga pa. Hindi talaga na. What the? Yan. So mamaya, di ba may tutulungan ako yun? Ayun, yung matutulungan naman si Kuya Madi. Salamat nga pala sa mga sponsor na sa sponsor. tiwala sa amin. Huwag po mag-alala. Yung mga tiwala nyo, hindi namin tatanggalin sa amin. Correct. Salamat po. Salamat kami sa inyo. Salamat sa mga patuloy na nagtitiwala sa mga vlogger. Supportahan nyo kami lahat. Yes, Michael At Bard. marami pa tayong matutulungan na Barbero ng Bayan. Yan, Barbero ng Bayan. Mga kawasalak, supportan po natin ang YouTube channel ni Sir na ang Barbero ng Bayan. Subscribe po natin Michael sila. Bards TV, mga kapatid. Michael Bards TV. Talaga sa akin, ako na sinorprise ko rin talaga si Kamadi. Gusto ko talaga, matagal pa talaga pupuntahan to. Subscribe nyo din sila. And kay Sayratso, Kuya Madi. At kay Ma'am Isay Sayratso Racho. po. Karin Baling. Pakishare na lang yung video na to para maraming makalam. Yes. At saka Joy Vlog TV. Yan. Joy Vlog TV. Yan. Subscribe po natin sila. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming tatlo. Sila po ay makakatulong din sa atin. Isa din ang mga hangarin namin ng mga yan. Makatulong sa Talagang super idol namin to. Taga Maynila po lahat. Talagang binabanggit po ng lahat ng Kuya Madi lang. Walang vlogger na lahat talagang Kuya Madi lang at Japper Sniper po. Number 1. Yung mga small YouTuber, tuloy-tuloy lang. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong. Kahit tayo wala mang pinansyal na bagay na isusuporta, pero meron po tayong tao na dapat Wasalak. tulungan tayo. And Michael Bards TV, dito na si Kuya Madi. Di ba? Dream ko lang ngayon, nandito na. At tabi ko na siya ngayon. My God, man. Tulungan natin si Idol. Kuya Madi, Isay Ratso, and Karin Baling, and Joy, that's Jema Vlog. Pakisubscribe po natin sila. Okay, salamat sa lahat. Sakto na yung oras. So mamaya ulit, mag-live kami mamaya. Abangan nyo mamaya. Salah! Thank you very much. Don't forget to subscribe. Okay, ito. Ayun, dahil naliligo. Ganda pala maligo dito, malinis.
mamaya sasama tayo sa laot. Magkano tayo? Huli ng isda mamaya. Eh, Japper, Sniper. Searching for a longer day. People Wala si Japper, feeling nasa like laot. the light has just Antayin come. natin na bumalik. We must never stop the way. Yeah. But